Philippine Standard Time at Manila. It is now exactly 31 minutes. Makalipas po sa oras ng alas 7 ng gabi. Kamusta naman? Magandang gabi! Daw mabugtuan man taginhawa ba? Alright, kamusta ang biyahe mo, Uncle? Kamusta ang biyahe mo? Ayan, shout out sa mga Grab drivers natin dyan. Ikaw na may hawak-hawak ng manibela, wala nang iba pa, manong driver. Maliban na lang kung kinarnap ka ngayon. Hindi mo yan kotse, tapos hawak mo manibela, karnaper ka. Shout out sa lahat ng mga karnaper. Ingat kayo, ha? Alright, syempre sa mga kabisyo naman po natin, sa mga pasahero naman na papunta sa kanilang mga Christmas party. Ayan, sana hindi ka malate. Sana manalo ka sa parapol sa inyo. Kami kagabi sa Christmas party namin, talagang bokya eh. Pero okay lang din yan. At least, kung wala kang expectations, kung wala kang, medyo hindi ka rin din broken-hearted. Pero kung nag-i-expect ka talaga kayo manalo, expect din, masasaktan ka. Parang panliligaw lang yan eh. Gumastos ka sa lahat-lahat dahil nanliligaw ka. Parang sa Christmas party nyo, nag-rent ka pa ng gown, akala mo mananalo ka sa Star of the Night, hindi pala. Yung nanalo pa ng Star of the Night, yung nanghiram lang ng gown. Ay, naku mga kabisyo, eto na, pag-usapan na natin to para malogika na, oh. Eto mga kabisyo, isang kumpanya sa China ang nakitaan na ang mga staff nila are willing to put their bodies to the test by replacing its year-end bonus with new reward system. Kakaiba tong reward system kasi ang ino-offer ng company sa kanyang mga employees o mga workers is 130% bonus. Wow! Sa kanilang sahod if they run, pag tumakbo sila ng at least 2 miles every day. Oh no! Kakaiba, ano? Ang mga kabisyo, ang mga empleyado ay kinakailangang magtala ng at least 62 na milya sa bawat buwan. So, ibig sabihin, ng 62 miles, approximately, kung i-convert po natin sa kilometro, at least dapat 99.7 kilometers yan para makuha nila yung bonus nila. Ang sabi naman ng kanilang chairman ng kampanya, in-explain niya na ang initiative makakatulong daw sa workforce para ma-motivate. Kasi sabi niya my business can only endure if my employees are healthy. Wow! Okay, Tang, logican na natin to, Tang! Sige, logican mo na yan para mahimas-masa na! Logican na yan! Logican na yan! Eto mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan natin bigyan ng halaga mga kabisyo ang ating katawan talaga sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Importante po yan. Pero bakit nahihirapan ng karamihan mag-exercise? Kasama na po ako dyan. Diba? Marami kasing dahilan kung bakit nahihirapan tayo sa pag-ehersisyo. Ito po yung mga posibleng dahilan. Kakulangan sa oras, di ba? Kawalan ng motibasyon, pagod at stress, kakulangan ng interes, at marami pang iba. Pero tama ba yung logic ng naturang CEO na magbigay bonus sa kanyang mga empleyado? Well, ito po mga kabisyo ang ilan sa mga rason kung bakit, di ba? Dahil pag healthy yung nagbibigay ka ng incentive sa health, pag healthy yung empleyado mo, marireduce yung healthcare cost. Tama nga naman. Mababawasan ang gastos mo sa mga mahinang nilalang mong empleyado. Yung mga sakitin, di ba? Kagaya mo, kalbo. Grabe ka naman, Tang! Ikaw ba? Ilang beses ka na inoperahan sa puso? 2 na.
Okay, tap mo, may hinang nilalang ka. Ay, mga kabisyo, tuloy-tuloy tayo sa kasiyahan dito sa EDSA. Nadarama ko na